pong kalsada na to from Paracale to Jose Panganiban, bihira po ang dumadaan dito. Actually, ang alam ko walang biyahe ng bus dito. Hindi po ito yung main road papuntang Jose Panganiban. Para po itong connecting road ng bayan ng Paracale at Jose Panganiban along the coast. Yun o, super ganda. Paracale. Galing po kami doon kanina. So, bawal lang lumampas at may nakalagay na no trespassing. Private property. No trespassing. So, dito lang po kami sa tabi-tabi. Sa gilid lang. Sa unahin gilid po lang. Yun. Basta mga gala. Ito na po yung part 2 ng ating paglalakbay. Isimula sa bayan ng Labo papuntang Paracale, at eto po tayo ngayon sa connecting road from Paracale to Jose Panganiban. Samahan po niyo ngayong umaga na to. Tuloy ang paglalakbay. Yun po, napakaganda ng view. Saan pakita po natin ng mabuti. Ayan. So very nice. The best ang view. Yun o, ganda ng nagubata ng Paracale, Panganiban. Ewan ko. Yun. Ganda kalsada. Yun. The best. Yun o, sobrang pababa ang kalsada. Woo! Woo! Grabe, the best to. Woo! Oh man! Woo! Yun, ganda rito. Ano na kayang barangay ito, or sakop pa kaya ng Paracale ito? Yun, dami naliligo sa beach oh. Parang walang init ah. Resort yata. Resort nga. Ayun, resort nga ito. Resort. Barangay Gumaus. This way. Gumaus. Hindi ba tayo dyan, no? Dito tayo, di ba? Siya dito. Resort. Oo. Daming resort, no?
paakyat. Ahon. Wow! Ganda oh. Yun. Bawi. Ang pagod oh. Pagka ganito makikita mo, sobrang ganda. Nakakatanggal ng pagod at saka ng init ng pakiramdam. Yun oh. Kabundukan. $11:50 ng tanghali. Ito pa rin po kami sa beach. Siya tayo dito. Tanungin natin kung mga nandito sa buhangin kung anong ginagawa. Gandang hapon po. Namamasyal lang. Parakali pa po ito? Ay, hindi na. So, sa Panganiban na po. Ay siya. Oh, beautiful. So, totong. So, totong po kaming todo ngayon. Ang init. Ngayon. Anong lugar na to? To Bulalakaw Beach. To Ultra Village. Ma'am, anong barangay na po ito? Luklukan po. Luklukan. Ito po, diretsong Panganiban po ito. Sige, salamat po. Barangay Luklukan o sa Panganiban. Oo nga, eto. Ito na yung paakyat. Oh. Ito na nga yun. Ito yung matinding ahon. Grabe challenge to. Oh. Oh. Naalala mo yung tricycle ano? Nadala ko dito. Lupit ko. It's okay. Yun. Diba? Yun. Right. So, warning. Dangerous curves ahead. Sabihin maraming curves. Yan no. Woo.
lusong. Yan o. Yun. Matinding ahon. Ito pa lang yun. Yun. Oo, ito yung ano. Ito yung matindi. Time out. Ito na. Ahon to. Tinding ahon po ito. Mga kagala. Yun oh. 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 Hirap na hirap ang motor. Oh. Oh man. Oh. Ala. Sige. Hirap na hirap ang motor. Ala. Ayan pa. Ahon pang todo. Kalahin mo tinakbo ko ito ng tricycle, ano? Yun o. Yan o. Tindi. Nako. Antindi. Iyan how. Pagka nakarating ka dito sa Jose Panganiban, daan ka ng luklukan. Matindi to. Yan. Woo. Yun o. Ala. Di ahon lang. Grabing ahon to. Hindi. Yun. Ahon pa ulit to. Unlimited. Yun. Thank you. Come again. Yan. So, 127 steps. Saan yan? Ah, dito. Magkano po entrance? Ay, sige. Hanggang dito lang po ang motor? Ah, okay. Sige. Ah, ito. Ang hagdan na to. Ito pala. 127 steps daw po ito. Okay. Alright. 7 steps. Please, no picking of plants and flowers. 127 steps To go. to Rayog Deck. We are, I think, at the middle of the deck. Pero ang ganda na po ng mga tanawin na makikita nyo. Ayan o. The best. Rayog Deck. This is it. Oh. Fields of our paths, feelings pass.
part po na nakikita nyo ngayon, ito yung Jose Panganiban. Andyan, Jose Panganiban. Siya. Ganda. Hindi ko alam kung anong part yun. Pero magandang puntahan. Papunta na po ito ng sentro ng bayan ng Panganiban. Ang nangyari, sa likod po ito. Ibig sabihin, sa likod na daan, hindi ito yung usual na entrance pagkapapasok ka ng Jose Panganiban. Parang ano to, parang nangyari sa atin, backdoor. Para tayong umiikot, instead na sa bungad talaga ng Jose Panganiban tayo dumaan, sa likod. Dumaan po kasi tayo ng Paracale. Yan. So, pero paglabas natin ng Jose Panganiban, doon tayo sa talagang daan nila, dadaan palabas. Ito po, sa likod po ito ng Jose Panganiban ng bayan. Ito yung kanilang simbahan. Ito po ang simbahan ng Jose Panganiban. Ayan, so ang ganda. Pakita natin yung simbahan ng Jose Panganiban. Daan lang tayo saglit. Baka pwede makapasok. Try natin makapasok. Try lang. Jose Panganiban. Simbahan ng Jose Panganiban. Okay. Andun naman po yung pamalaang bayan ng Jose Panganiban. Pakita din natin. Ayan. So, Jose Panganiban. I don't know kung sinong bayan itong nakatayo dito. Tingnan natin, lapitan natin para malaman natin. Ito po pala si Jose Maria Panganiban, yung kanyang statue. Bayani po ito. Sa kanya ipinangalan ang bayan ng Jose Panganiban. Let's go. Okay, diretso na po tayo. Bayan ng Jose Panganiban. Okay. So ito yung kanilang hospital. So ito naman, yun. Yung kanina po sa Turayog Beach. Turayog Deck. Ito po yung beach na nakikita dun sa ibaba kanina. Ayan po siya. Ayan. So, ayan. Ito yung kanilang plaza. Ito yung plaza nila. Ayan. Ayan. Ay, sarado. Bawal. Jose Panganiban. Kahit yung ano nila, park sarado. Ano mo? Bawal pa rin po mga park. So, ito ang sentro ng Jose Panganiban. So ito yung kanilang terminal. Bago na po pala yung terminal nila, nandito na. Ayan, terminal ng Jose Panganiban. Okay, so pwede ba dito? No parking to, no? No parking din, both sides. Okay, saan tayo? Pwede ba dito? Marketplace, one way.
maghahanap tayo ng pwedeng makainan. At ano na, it's I think time check. It's 1 o'clock in the afternoon. Alauna na po. Jose Panganiban. Yan, Jose Panganiban Market. Ito yung Jose Panganiban Market. Ano tayo? Oo nga. Tayo na pwede makainan. Siguro labas na po tayo ng ano, ng Jose Panganiban. I think it's this way. Ito yata yung statue ni ano, Roy Padilla Senior, tatay ni Robin Padilla. Yun. So yun, itong kalsada na to, papunta na po, palabas na po ito ng ano, sentro ng Jose Panganiban. So siguro labas na tayo. I love Mambulao. Yan. So turismo tayo mismo. Alam ko, yan, welcome to Jose Panganiban. Alam ko, ang Jose Panganiban yata tinawag dati na Mambulao, ano? O Mambulao Gold, ang ibig sabihin. Isa rin po ang Jose Panganiban sa mayaman sa ginto, kagaya ng Paracale, ganun din po. Itong lugar na to ay kilala talaga sa mina, sa pagmimina sa ginto. Napakaunlad ng bayan ng Jose Panganiban sa kanang Paracale. Shout out po sa inyo, mabuhay po kayo. Yun, eto na po tayo uli sa Barangay Batubalani. Sako po to ng Paracale. Nakapag-ikot po tayo kaninang umaga. Diyan sa may kaliwa tayong kalsada pumasok, papunta ng Paracale po yan. So ngayon, eto tayo sa Batubalani ulit. Ito po yung galing sa Paracale. Dito tayo lumabas sa kalsadan to, galing Jose Panganiban. Ayan. So tuloy na tayo. Inikot po natin ang Paracale at Panganiban via coastal and mountains, connecting the two towns. So yun po ang nagawa natin sa umaga to. Tanghali na pala. Time check, it's 1:15 in the afternoon. Premium. Yes. Atay ka lang. Papupuno ko na siguro. Premium, puno na. Oo. Yan ba yung papuntang Barangay Tabas daw? Oo, malayo pa po yun. Malayo ba? Mga ilang kilometro pa kaya yan? Sa oras ko na lang po. Oras? Ilang oras. Ay siya, malayo pala yun, ano? Kala ko malapit lang. Sa labo na po kayo nagdaan. Ah, meron doon? Ah, Ito palang daan doon. Tabas. mga isa lang na ako. Balikan, dalawa. Malayo pala. Siya, hindi pa ayos ang daan.